Oh. Kaway-kaway sa mga nakaranas na ito. Oh. Ito. Ito. Yan. Nakaranas na yan. Yan, dito. Ito yung lutuan namin dati. Pero hindi sa amin to kasi nandito tayo sa sa ibang lugar. Hindi sa atin yan, sa kanila yan. Yan oh. Oh. Diba? Na-miss ko to kasi ganito din dati yung ano namin. Ganito. Dito kami nagluluto. Ganito yung ano lutuan namin dati to. Tapos ayun pa yung maliliit. Ayun. Tapos ang kahoy dyan sa ilalim, di ba? Kawayan. Oo, kawayan. So, maraming kawayan dito. Hindi ka maubusan ng kahoy. Oh, tapos ito, grape na dito. Oh, so, bumba, puga, kaing. Oh, kain na na. Yung mga ano, dito na naman sila. Oh. Ang mga bibi. Pwede ka ka-vlog halindi. Oh. Pupunta natin yung mansion nila doon. Aray ko, mansion doon sa ano, sa ng daan. Yeah. Pupunta tayo ngayon sa dati naming tinirhan dito sa ano sa Caguyuman. So nandito tayo sa ano, Barangay Caguyuman, mga piloto. Long time ago, oh. in Bethlehem. Yan. So ito yung way papunta sa amin. Siguro mga during my elementary days. Yan. So, kita na lang tayo doon. Kasi hindi natin kabisado yung daan, maputik baka mamaya kakabidyo natin, ma-shoot tayo sa butas. Malapit lang pala. Ito na oh. Oh. Lapit lang. Akala ko layo, lapit lang. Unga! Sumagot yung baka, sabi niya unga. Diba? Fresh. Fresh air. Green pa dito, green. Green na green. May palaka. Aray ko, nahihilo ako dun ah. So nag-aano na sila dito, nag-aararo na. Kasi magtatanim na sila ng palay. Doon. Ano ba yun? Yun. Diyan ba tayo duman kanina? Hindi. Ah, ibang daan yan. Ito, paikot lang to. Parang circle. Tabi-tabi po, pakikidaan po. Yun o. Diba? Shortcut. Kalsada na tayo agad. Doon tayo galing oh. Doon tayo galing oh. Shortcut. Kalsada na. Kalsada na. Tingnan nyo yung mga ano nila dito. Mga parol. Oh, di ba? Plastic bottle. Plastic bottle. Diba? Ito yung Christmas parol. Tapos yung Christmas tree nila dito, ito. Diba? Mga laruan, ewan ko ano, siguro ano, food coloring yung mga ano, siguro. Ito. Ito. Saan na ba yun? Ito. Food coloring siguro nakalagay dyan. Ang dami yan, no? Ang nakasabit sa ano, pin. Tapos yung mga bote ng Mountain Dew. Tayo kasama natin. Saan napunta yun? Tao po ko. Tao po ako. May tao ba dyan? Sana kaya sila? Mukhang nandun sila sa likod kasi parang hello. Sa likod. Naririnig akong buwas doon sa likod sila. Ayan. Dito na tayo. Merry Christmas! Merry Christmas! Ito kami kuya sa ginbalayan namin sa una. Naapulian. Gumamela!
Eh, ano pa dito? May gumamela pa rito. Diba? Yan. May gumamela. Laki ng bahay, oh. Laki ng mansyon. Oh. Yeah. Ang langka. Ang laki. O, de. Dito sa probinsya, marami kang ano dito. Marami kang prutas na madaanan. Doon, langka. Ito, pinya. Wala pang bunga. Oh. Tapos, yun, avocado. Diba? Ang daming ano dito. Pag nasa probinsya ka, hindi ka magugutom dito. Ano? Saging. Sana yun? Yun. Saging na saba. At ito na. Ang basakan. Yan. Ang sarap lumanghap ng hangin. Fresh na fresh. Oh, amoy ano talaga, amoy bukid. Amoy na amoy mo yung mga damo. Oh, tapos mahangin. Ang sarap suminghot ng sariwang hangin. Barangay Kaguyuman. Kaguyuman ba? Kaguyuman. Basta dito yan sa ano, Iloilo. Sa may Barotac Viejo. Ayun na yung ano kanina. Ayun na yung bahay. Yun. Kita nyo na. Diba? Tapos may sapa. Siguro may isda dyan. Kalampay, oh, yan. Diyan daw sila dito daw sila nang huli ng kalampay. Kalampay. Yan. Ang lakas na nga to. Oh, diba? Ang sarap dito. Yan, oh. Woohoo! Pwede siguro dito maligo pag malinaw. Kasi malabo. Pag malinaw, pwede maligo dyan. Diba? Tapos, ang maganda pa dyan, pag may ano ka rito, ayun oh, kitang kita oh. Fresh. Oh. Bundok na oh. Tantararan. Diba? Tapos, palay. Oh, namiss ko ang bukid. Darating din, magkakaroon din tayo ng bukid. Dito kami nang huhuli. So yun, doon daw yung ano ba yun? Yun, doon sa may gitna ng kahoyan na yun. Doon daw yung bahay nila dati. Oh, i-video ko daw siya. Oh, ayan. Ito dati yung tulay namin na tinatawiran. So nung nag-school kami, pagbaha, dito yan. Kaso lang, tulay siya na kawayan, pero ngayon nag-improve na steel matting na siya. So, eto, papunta na tayo ngayon sa bahay namin. Grabe, that was ilang years ago. May mga ano din oh, may mga kubo. May kubo. May kubo. Dati dito naglalagay si tatay ng lambo na tinatawag. Yung nilalagyan siya ng puyo na maliit na isda. Tapos yung mga Taiwan, ano nga ba yung mali? Ay, yung dalag. Yan, yung mga dalag. Yan, nanguhuli dyan dati si tatay. So, pag malakas daw yung bagyo, dito sa part na to, itong lugar na to, binaba to. So, pangit pala rito. Maganda lang yung ano, maganda lang yung view. Pero pag ano, bagyo, pangit kasi bumabaha daw dito. Ay, may mga ano pa dito. Oh, kubo, bahay kubo.
may garahe. Oh, may ano pa, prutas. May papaya. Ang bukiran. Nandyan pa yung Indian mango, Han. Malapit na to. Malapit ang harvestin to, kaso malagkit ata ito. Malayo na tayo sa tayo galing. Ay, nawala na. Hindi ko na alam saan tayo galing. Basta doon yun. Doon sa gitna ng kakahuyan na yun, doon tayo galing. At papunta tayo naman sa kahuyan. Ano na? Ito, dito kayo mismo nakatira? Dito kami talaga nakatira dati. So yung Saan? paligid namin, dito, sa lugar na to. Ah, Yung itong paligid part. namin, puro talaga yan palayan. Yan. Itong part na to, dito kayo nakatira? Yan, dito. Kasi ito yung Indian mango namin, sa bakuran namin ito dati. Ah, wala nang nagpatayo ng bahay. Wala na. Simula nung hindi na kayo tumira dito. Oo. Wala nang nagpatayo. Pero hindi ko alam ito kung sa kaninong bahay. Nasa manang iluso siguro yan. Doon tayo kaya dumaan sa kabila. Grabe! Kita ko ng ano, yan. Ano ba yun? Lubluban ng ano yan. Kita nyo ba? Lubluban ng kalabaw. Yan. May aso. May aso. Yan. Tinatahol ta ng aso. Ayun o. Ano ba yun? Nananahol yung aso. Nagtago. Yan. May kausap siya. Yung mga hinaharap dyan tao, wala na rito. Oh, so, yun. Iba na yung mga nakatira dito. Yung iba, siguro, lumipat na doon sa tulay. Thank you, thank you. So, yun. Yung inaarap niya, wala na. Lumipat na. Bakit maabutan tayo ng ulan? So, babalik na tayo doon kasi, ano, makulimlim. Tingnan nyo. Tran. Tran. Yan. Kita nyo, makulimlim. Oh. So, babalik na tayo. Dito, kahit mainit, malamig ang simoy ng hangin. Ganun talaga pag nasa probinsya ka, kasi sariwa pa yung hangin, diba? Dapat yun tayo, ha? Nalapapit na tayo. Naka-video ako. Ito. Inubos mo yung bayabas dun sa puno na hinog. Hindi talaga mapupuno yung pulsa mo. Tapos alam mo ba dati, anong ginagawa namin? Pag nakita namin na sobrang putik yan. Kagaya nito. Huwag mo nang kalkalin yan kay marumi. Medyo maputik yan. Nag-ano kami. Oo, wala kang mapagbanlawan dyan. Yan. May puyo yan. May ano yan, may isda. Isda yan. Oo. Nangunguha kami. Pakuhain kita ng isda dyan eh. Pagkalkalin kita dyan. So, lahat na nakikita nyo, yan, iikot natin. Ikot tayo. Yan. Lahat na nakikita nyo, sa kanila yan. Hindi yan sa akin. Dito kami talaga namuhay ng ilang taon. Magal. Ay, may ano, may fish pa no. Yan o. Hanggang what? Yun, saging saba. Diba? Dito sa probinsya, masarap dito tumira. Pagka masipag ka rito, marami kang pagkain dito. Hindi ka magugutom. Ayan na, mayroon na naman. Saan ba yun? Yun o. Toing, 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 toing. Ayun o, meron pa o.
Pag masipag ka dito, hindi ka magugutom dito sa probinsya. Kasi pwede kang magtanim ng palay, magtanim ng mais, magtanim ng saging. Oh, yun, ibang klase saging. Ewan ko anong tawag doon kasi mahaba yung bunga. Ito, saba. Yun, ewan ko anong tawag doon. Parang lakatan. Ewan ko anong tawag nila ron. Yan. So, Kami nag-park. may namoy akong tsangaw. May namoy akong yung ano ba yung Mamayang bukas ng umaga, nandyan na kami. yung ipis. Yung insekto ba nito? Hindi na kami makaka-attend. So yan. Ito na yung dinaanan natin kanina. Ikot tayo ulit. Ikot. Tarat-ta. Nandyan din naman kami. Yeah! So, babalikan tayo, 'di ba, kanina? Yan yung bahay na ano, nagsama sa atin para pumunta diyan. So, babalikan tayo doon sa pinanggalingan natin kanina, kung saan tayo nagsimula. Doon sa may puso. Kasi umaambon na. Naiwan na siya, doon pa siya sa dulo. Ayun na yung ulan. Ayun o. Ang umano na, pumapatak na. Tapos dito tayo ulit dadan. Woohoo! Let's go! Ayan na si ulan. Ayan na si ulan. Bilisan mo, ayan na si ulan. Saan ba tayo dumaan? Saan ba tayo dumaan? Dito lang tayo dumaan eh. Oh. So, nakapag-exercise na tayo, nabawasan tayo ng taba. Kasi nakapaglakad-lakad tayo. Kahit papaano, pinawisan tayo at nabawasan ng taba ng ating katawan. So ito na. So, tama itong dinadaanan natin kasi nandito yung baka. Yan. Yan yung landmark natin ng baka. Tsaka yung punong malaki. Saan yung punong malaki? Ayun. Yun. Tama, yun nga yun. So, hinihingal na ako. Babalik na tayo doon. So, hanggang dito na lang, guys.